Academy kung saan nag-feature ang Love Radio ng iba't ibang estudyante mula sa iba't ibang universidad ng Pilipinas. Kaya kahit grade schooler ka, high schooler ka, senior high schooler, college student, master student, kung ano pa, nag-aaral kung paano magmahal, pwede ka rito. Yes, kapiling ang inyong Basta Princess DJ Rakitera And DJ Banix. DJ Banix. So, huling shoutout na natin to. Ilaban mo na yan. Ayan, shoutout po sa mga nanonood, pati din po sa mga ka-group ko na ngayon ko palang gagawin yung part ko. Sorry kasi nandito ako. Wait, ano ba tong part mo? Ano po yun, yung sa evaluation namin, input ko po yung ambag ko, gano'n. Yun yung ambag mo. Opo. Tapos hindi mo nagawa dahil nag-guest ka dito sa Love Radio. Hindi po, na-late lang po. Na-late ka lang. Ano bang normally role mo sa mga grouping sa school ninyo o sa internship ninyo? Mga ano po, assessment, ganyan, kanya-kanya po kami ng role. For example, ikaw mag-assess nung sa shoulder niya, parang gano'n. May ganun. Part ng shoulder ng pasyente, mga Oo. So, kayo na mismo pala yung gumagawa ng gano'n ng assessment. Yes po, Tapos, mga chine-check din nung mismo mga staff po. Staff. Yes po. Tapos kung may maliman kami or may explain po sila, tuturuan nila kami kung paano yung mas okay or mas magandang gawin. Talaga? Apo. Napagalitan ka na ba ever? Hindi po. Kasi yung mga nag-ano naman sa akin is, parang yung matututo ka talaga, hindi naman po yun na, ay mali, ganyan, hindi dapat ganyan. So, hindi naman po yung pagtuturo nila is, yung parang i-judge ka nila. Yung itatama ka nila sa way na matututo ka. Parang Kumbaga, hindi naman sila yung tipo ng mga instructor na galit lang, diba? Ma-pride lang, ganon. Hindi naman po. Kasi sabi nila, kaya po kami nag-internship para matuto. Ang sarap nun Opo. Ang sarap nung sinabing ganun Natikman ko. Kami. Hindi, pero ang sarap magkaroon ng ganung klaseng environment. Yung tipong, hindi, this is a learning home, 'di ba? Para sa inyo na eto ano kayo, mag-spread your wings kayo, i-apply niyo yung natutunan niyo. At the same time, kung may maliman kayo, itatama namin kayo. Yes. So ikaw, ano yung palagay mo, pag ikaw, meron kang nakitang kasama mo na mali, ganyan, sinasabihan mo ba siya agad or tikom lang yung bibig mo? Tikom lang po kasi kasi magka-level lang naman po kami. So, parehas lang kaming intern. Ayoko naman po na mas magmarunong. Syempre, yung staff pa din yung magmataas. Nire-respect ko po yung level namin. Hindi ka bida-bida sa ganong part. Hindi naman po. Pero aminin mo, may mga ganyang bida-bida na mga ka-interns. Opo, yung tatanggalin yung part mo, ganyan, na hindi nila sinasabi na, ay, iibahin namin yung gano'n. Ayan na, naglabas na sa sama ng loob. Charis lang po. Ayan na, naglabas na sa sama ng loob. Meron talagang ganon. Meron Hindi pala pong ganon. naiwasan yung ganon. Pero di ko na lang po pinapansin kasi ayoko mapaaway. Gusto ko na lang matapos ng internship. Ganun po. Pero may iba napapaaway. Siyempre po, yung mga sobrang palaban, ganyan, na ayaw nila na aapakan yung pagkatao nila dahil inalis yung gawa nila, which is sa tingin nila mali or tama, ganyan. Baka daw gusto mo i-name drop, sabi ni Papa P. Ay, hindi na po, baka sugurin po ako, Charles. Anong school na lang? Hindi na po. Nagtanong ng school. Pero syempre, ibang school ka. Province yung nanggaling ka sa province. Tama ba? Opo. Pampanga pa to, diba? Opo. So, may mga kasabayan ka dito sa Metro Manila na puro mga estudyante galing sa Metro Manila. Yes po. May mga ma-attitude ba sa mga Metro Manila students or interns? Opo, marami po. Madami. Opo, depende sa hawak nilang pangalan ng school. Talaga. May Ano yung pinaka, kulay na lang? Pag ginawa yung kulay. Secret po. Secret talaga. Opo, kung tapos na sana ako mag-OJT, pwede ako mag-name drop. Hindi pa po tapos marami pa akong pagdadaan. Mayari ako. Babae o lalaki? Parehas po, may mga ganon. May babae, may lalaki, depende po. Sa tao. Nagbe-bitch out talaga. Opo, Or may attitude. Opo, may mga ganon. Pero yung mga ganon, ayoko na lang pansinin po kasi lalaki lang, ganyan. Ang bait mo naman. Opo, sa loob-loob ko po. Oh, may halo ka na.
Iwas lang po sa gulo. Tama. Maganda naman yan, yung parang hindi na worth ng enerhiya mo yung mga yun, diba? Opo. Tsaka bahala na yung mga teacher nila yung makapansin ng attitude nila. Tsaka sa real world naman, sila din naman yung mahihirapan, diba? Ayaw nga sabihin, papapindot to naman. Huwag na natin Papaaway pilitin. tayo. Pabulong na lang natin mamaya sa atin. But anyway, maraming salamat ha. DJ Vanex sa iyong oras at sa iyong mga ibinahagi sa amin ngayong araw na ito. Natuwa kami actually, lalo na sa shinare mo kanina. Ang dami. Ayan. Kumusta naman yung feeling na ikaw ay isang student radio jock dito sa Love Radio Manila? Ayun, masaya po yung feeling. Yung una, nakakahiya. Kasi po, first time mong pakikinggan ka ng Pilipinas, ganyan. Magsasalita ka dito. Tapos, pero nung mga kalagitnaan na po, okay na, parang normal lang, walang pressure, walang kahit ano, parang nagkikwentuhan lang kayo ng tropa mo, ganyan, si DJ Rocky. Ganun talaga ako dito. Alam mo, magkakaedad lang tayo dito. Tumawa ka, ikaw. Iba pa naman edad ni DJ Rocky kasi patient ka. Oo, pag patient mo, alam mo yung edad mo. Hindi makakapagsinungaling sa'yo. Anyway, alam mo, nagagalak talaga din kami na maimbitahan ka dito. So imbitahan mo na rin yung ibang mga nag-i-intern o mga estudyante dyan. Huwag lang yung mga attitude. Hindi natin tinatanggap yan dito. Opo. Sabi mo sa kanila, sumali sila dito sa Love Radio Academy. Ayan, sa mga college student, high school, pwede daw pala pre-LM dito. Punta na kayo dito para mag-guest na kayo dito. Masaya dito. Marami kayong machichika kay DJ Rocky. Nakakatawa. Ang dami yung chichika kay DJ Rocky. Kakaiba po yung experience. Pwede daw pala yung mga bida-bida. Ayan. Oo, pwede yung Chat bida-bida. ko na lang po. Ayan, chat na lang kayo ni DJ Vanex. Ayan. So, nakapiling po ninyo ang inyong boss sa Princess DJ Rocky Tara. Maraming salamat sa iyo, DJ Vanex. Ayan. At nakapiling nyo rin syempre si DJ Vanix. At kayo nakatulog sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!